Hi guys! Welcome back here! Gagawa po tayo ng cake, homemade cake using fudgy bar. So ayan. Bigyan naman fudgy bar. Saka yung ating pinaka-toppings is yung mangga. Sarap sa pala mama ko. Mama ko. Naiya. Kawawa naman ito. Tapong lang po. So, ayan guys. Iwain muna natin yung fudgy bar sa gitna. First time ko lang itong gagawin kaya huwag mo kong musikan. Char. First time ko lang itong gagawin. Kasi sa Hong Kong, lagi ako gumagawa ng cake. Nandito tayo sa Pinas, wala kaming oven. Kaya gamitin ko na lang yung fudgy bar. Ha? Depende sa magagamit natin. Yung cream natin aabutin ng pangatlong layer, hanggang dalawa lang siya. Depende. So, mag-iwan muna tayo ng mga 5. Pagka kinulang na lang, nagdadala lang.
naman. Ano pa rin yung lasa. Yan yung ating mixture. May additional milk ano siya? Ha? Hangit. Alam lang yata nakuha sa bobo. Ito pa tayo dito? Dalawang hilera lang talaga siya. Dapat pala malit lang ginawa ko. Hindi, baka dapat pabaragdagan mo pa ng ano. Tipilin mo yan para makatatlo. Kuha pa doon ng mga ilang ano. Pini yan. Para naman lumaki-laki naman yan, ting. Parang naman malakas mong kumain ang cake. Uy, gawa mo yun. Pero, talaga. O diba? Dito pa nga lang, cake pa nga lang. Ano na, mataas na. Yan pa na sa mga. Tulang. Tagdagan pa ng sa mga ilang mga peraso. Ay naku, lang huwag kang i-exena dyan sa vlog ko. Gusto mo rin makita sa vlog, ha? O diba? Ito lang tatlo. Mas maganda rin kasi ito mama kung mas makapal yung cream mo. Kung hindi gusto mo makataas. Tataasan natin. Ito sa atin. Sarap pala ng manggang. Malamig. Ay, may ano yun, yung papel. Ay, sira. Ay, nalaglag. Ito na yun, ito na yun. At nga, ito yan. Ang maliit eh. Ayun, napakang tuloy. Ganda eh. Finish na ating cake. Tara!
i-use lang natin to ng like, until kailangan na natin. Actually, 4 hours dapat. O maybe overnight. So, yun na guys. Thank you so much for watching. Later, ano pala, picture ko na mamaya yung final pagtatanggalan natin sa box. See you later. Oh, di ba? Charlene. Charla.